Kaning vlogger nga nagamukbang og mga pagkaon. Dalawa na to kung asay mas better. Kaya na to dire. Ilawan asay mas lami. But Mas lami ni siya. Ano ba na? Gusto ka? 2,000 years later. Ladies and gentlemen. Yeah, okay. So, handa na ba kayo? O handa na ba kayo? Let's find it. Let's find to the mukbang. Okay? So, atong imukbang karon. Red Ribbon. Di basta-basta nga mukbang. Plus, wow, ice cream. Pero, unahan natin ni ice cream. Kita ninyo. Murang tag nasa kuan kana-kaning sa Africa. Let's find out. Yun. Okay. So next natin is pero di na basta-basta. Makuratan mo ani. DJ March. I-play na to. Yun. Tilawan na to ng DJ March. Dami sa DJ March eh. Gusto mo ani, ha?
Kuha pa tako. You don't do that to me. Dahil ako binibigyan ko kayo. Idaplin pa nato ni. And then the roll. Ito ang pinaka famous. Kani ang pinaka famous. Ang ganahan ako mo kuanan ni kato ganing vlogger nga nagamot bangog mga pagkaon. Kilawan na to kung asay mas better. Kuan na to dire. Ilawan asay mas lami. Mas lami ni siya kaysa kato. Kay siyempre pinakatamis sa tanang tamis. Nabi yung kayo malasa ng mga chewing gum. Kuha pa ta. Napuyo ang akong anak Regindan inyong ikoy-koy. But. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan. Ang buong mundo mutikot sa dapat. Mao din ning nakamurag chewing gum kay kuan ba. Yang basta kani. Ano siya. Okay kayo? Hingaya lang ako. Bago na yun. Okay? So, tiwason ako ni kuan off the cam. Okay? Paslamatan din na ito. Dapat na ito paslamatan. Taran. Oh, pobre edition. No. Atong i-shout out ni akong cameraman delivery kuana ni basta tanan si Wex. Ay si Gabilabig manga. Okay? So, i-shout out na ko si Ken Good TV. Yes. Bam Bam. Felix, no? Felix di nama, Mark, no? Mika Bane, Jundel, okay? Benny Rama, okay? Clifford Group, NC Nadala, Gimar, no? Zita, John Lester, Dexter Bailon, okay? So, hanggang sa muli mga kabing, ito po si DJ March. Please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel on YouTube. Yeah.